Hi guys, good day sa inyo. So reviewin na po natin ngayon yung mga PSE stock trendings ngayong January 10, 2020. So nagtap na naman si Tech, si ABA, si Sun, si MWC, MRC, PXP, TBGI, Fruit, CPG, saka si AXLM. So bago ang lahat, pakibasa po ulit ang ating disclaimer. Ayan, so guys, huwag niyo pong kalimutang i-add ako dito sa aking Palaboy Trader na Facebook account para updated din po kayo sa social media natin sa PSE Stock Trendings at iba pang updates. So, ganun din po yung ating YouTube channel na Palaboy Trader. Subscribe po kayo dito kasi nandito po yung mga uploads natin daily, pati po yung mga techniques na nagamit natin nung nag-gain tayo or nag-loss sa ating mga trades dito sa stock market, at yung mga basic po dito sa ating mga technical analysis na ginagamit natin. Ayan, so punta na po tayo dito kay PSEI. So punta muna ako sa daily chart. So nag-close po ng negative si PSEI ngayong araw na to. So nag-loss siya ng negative 0.27%. So hindi maganda yung nangyari kasi buong umaga actually mababa po si PSEI. So more than 0.7% po yung binagsak niya, at ngayong hapon na lang siya bumawi. So tignan natin kung ano yung nangyari sa kanyang 5-minute chart. So kanina tinitignan ko to. So kung mapapansin nyo, nung buong umaga, pagbukas pa lang niya, red na po kaagad itong si PSEI, at sa umabot nga po ng up to negative 0.7% nung mag-open siya. So hanggang after lunch, nakabawi na lang po siya at umakyat siya nung bago mag-closing. So hinatak po pabalik yung kanyang index. Ayan, so sa ngayon ang tingin po natin, kagaya ng dati, sideways to downward po itong si PSEI, at nagko-consolidate po yung kanyang RSI dito sa current level niya. So meron siyang maliit na trading range dito. So yung MACD, bukas pa naman siya, at slightly upward po yung movement niya, pero hindi maganda yung nakikita natin kasi ayan po, meron pong consolidation na descending triangle na ginagawa itong si PSEI. So nakita din natin kanina yung net foreign buying natin. Actually maganda naman siya kasi merong pumasok na 465.66 million dito kay PSEI. So for the last few days or last few weeks, ngayon lang po nagkaroon ng green itong si PSEI. So medyo malaki din niya, 465.66 million na foreigners po ang pumasok sa ating index. Ayan, so punta na po tayo dito sa ating top trending stocks. So guys, unahin natin si Tech sa ating review. So nagtap na naman siya ngayong araw na to, at pagkabukas pa lang po ng ating market, nag-gain na po kaagad siya ng more than 4%. Pero bago mag-close, less than, or rather 4% pa rin naman siya nag-close, pero mas mababa sa kanyang opening price. So kagaya ng sinabi natin kahapon, medyo parabolic na po ang price movement nitong si Tech kasi lumabas na siya dito sa ating upward trend line. So nag-resist po kanina yung kanyang MA100, ito pong violet line natin, at ang laki pa rin ng volume na pumasok dito kay Tech, at mukhang hinaharangan pa rin yung kanyang pagbaba. So in the short term, tingin natin ito-try niya basagin itong ating MA100, which incidentally nagko-coincide po dito sa ating mga resistance area. So medyo malaki kasi yung volume kaya hanggat wala pang masyadong nagsisell doon sa mga pumasok sa kanya, may chance pa pong umakyat itong CTEC. Pero doon po sa mga hindi nakasakay sa kanya, ingat na po kayo kasi tingin natin medyo oversold na itong CTEC. At yung tignan mo yung kanyang MACD, parabolic na rin po yung pagtaas ng kanyang price kasi medyo malaki na yung angle nung pagkakabuka ng kanyang blue line. Ayan, so yun po yung nakikita natin kay Tech, at congratulations po. Mukhang masaya ngayong Friday yung mga nakabili ng mga nakaraang araw dito kay Sir Tech. Ayan, so next po natin si ABA. So wala namang mga news sa ating mga stock ngayon na significant para tumaas yung kanilang prices, pero ito po si ABA, so meron nga siyang binibigay na dividend. So ang ex-date po niyan is February 26. So medyo mataas po yan kasi 0.1 ng current price na 0.9 is more than 10% po yan. So congrats po dun sa mga nakabili sa kanya nung magkaroon siya ng technical bounce. So
Yun pala yung reason kaya biglang patuloy na umakyat po yung price nitong si ABA kasi medyo generous nga po based sa history ng pagbibigay ng dividend itong si ABA. So ayun, so tumama siya dun sa ginuhit natin na trend line sa ngayon. So pagka-hit niya ng kanyang resistance dito sa ating trend channel, bigla pong bumaba at nag-profit taking na yung mga pumasok sa kanya kasi medyo malakas po yung pag-akyat niya. So mula sa opening hanggang dun sa peak price niya, more than 5% po yung tinaas nitong si ABA. So sa ngayon, malakas na resistance po ang current. Yung last price na umakyat siya around 0.97. Ayan, so dito nga pumasok po yung resistance. So ma-check mo po yun dun sa review natin kahapon. At ang lakas ng volume na lumabas ngayon kay ABA. So by Monday siguro tingin natin i-retest niya itong lower trend channel ng ating upward na trend channel. So yun po yung nakikita natin kay ABA for next week. So next po natin si Sun. So nung umaga nakita natin itong si Sun, meron siyang maliit na gap up opening at buong hapon po hindi maganda yung nangyari sa kanya kasi bumagsak yung price niya after niyang mag-open ng medyo malakas-lakas po. Ayan, so hanapin lang natin ng konti. So ayan dito. So meron siyang maliit na gap up then suddenly nag-down siya ng until 1:45 pero pagdating po ng 2:35 PM hinatak na pataas yung kanyang price. Ayan, so congratulations din po dun sa mga nakahawak dito kay Sun at na-break niya yung kanyang resistance na previously around 1.61. Ayan, so medyo malakas nga ang upward movement nitong si Sun. Ayan, so medyo parabolic na rin po siya kasi hindi natin maguhitan ng straight lines itong si Sun. Ayan, so tingnan natin yung kanyang trend channel. So sa ngayon ito po yung sinusunod niya na trend channel niya. Ayan, so dito po. So maganda, next week makita niya, i-retest niya ng konti itong 1.61 and then aakyat na naman yung kanyang price. Pero mukhang mataas na rin ang current price nitong si Sun kasi oversold na po yung kanyang signal dito sa RSI. Pati yung pagkakabuka ng MACD is medyo malaki na siya kumpara sa normal na pagkakabuka ng MACD. At tignan nyo po, historically, hindi niya nabasag itong 1.95. So kung medyo malakas yung support ng volume sa kanya, so tingin naman natin medyo malakas, may konting akyat pa itong si Sun. Pero tingnan nyo guys, marapit na magkaroon ng mga profit taking dito kay Sun kasi ilang araw na rin na diretso pong tumataas yung kanyang prices. Ayan, so yun po yung nakikita natin kay Sun. Next po natin si MWC, ating Manila Water. So hindi po masyadong eventful yung nangyari dito kay Manila Water kasi hindi masyadong tumaas yung kanyang prices. So actually trinay po ni MWC na umakyat ng umaga pero nagtuloy-tuloy na po yung pag-down niya. So nagkaroon pa siya ng siguro tignan natin mula sa kanyang opening price. So nag-down siya ng more than 4% and then nag-stabilize na lang po ng bandang hapon na yung kanyang prices. So nag-close siya sa price na 10.2 at meron po siyang loss na negative 2.3%. So sa ngayon, sideways po yung nakikita natin dito kay MWC at nag-aantay po siya ng news or catalyst galing sa ating mga water concessionaire. So sa ngayon, ito yung nakikita natin na trading channel po ni MWC. Ayan, so meron po siyang maliit from 9.8 to 11.2 siguro ang trading range niya. So yung volume hindi na masyadong nagso-support sa kanya. So medyo pababa na po kaya nagsa-sideways na itong si MWC. So yung kanyang RSI hindi pa rin naman bullish. Pero yung ating MACD bullish pa rin naman siya kasi pointing upwards po siya. Ayan, so next po natin si MRC. So congrats po dun sa mga may hawak dito kay MRC kasi nag-breakout po siya kaninang umaga at nag-gain po siya ngayon ng 8.49%. So actually madami siyang na-break dito na resistances natin. So na-break niya itong 0.2231 at medyo may upsurge po ng volume. So nung nakarang araw nagperform na pala ng higher low itong si MRC at ngayong araw na to tinuluyan niya po yung kanyang pag-akyat. Ayan, so yan po yung trading channel na nakikita natin dito kay MRC. So maganda siya kasi upward po yung
movement ng kanyang RSI, pati po yung kanyang MACD is very bullish po. Ayan, so tingin natin may konting upside pa dito kay MRC kasi medyo malayo na yung mga susunod na resistances na pwede niyang daanan. So subukan nating guhitan. So pwedeng dito. So may mga gaps dito. So tingin natin baka i-fill niya tong mga gaps nung nagkaroon siya ng mga breakdown ng prices. Ayan. So maganda pinakita ni MRC kasi yung volume po medyo malaki po yung humawak sa kanya. Ayan. So congrats po dun sa mga may hawak dito kay MRC. So next po natin si PXP. Ayan. So nung umaga po nagkaroon ng gap up itong si PXP natin. So tingnan natin kung ilan yung percent ng gap up niya. Maliit lang naman to pero maganda yung opening niya. So more than 1.5% po yung inakyat kaagad ni PXP. Pero pagdating po ng hapon, nagkaroon na kaagad ng profit taking. So hindi maganda yung candle na lumabas at Doji na pabaliktad po yung lumabas sa kanya, indication po na lumabas na yung volume na pumasok. Kasi tingnan nyo, parehas po yung volume ng pumasok nang umakyat siya. Tapos ngayon nag-red siya, parehas din yung kanyang volume. So sana hindi naipit dito yung ating mga retailers na kasama. So tingnan natin yung kanyang trend channel kung meron pa siyang ibang pupuntahan. So sa ngayon sana next week mag-support po itong upward trend channel natin sa kanya. Kung hindi, babalik po yung price dito sa loob ng ating trend channel kasi medyo malaki po yung volume na lumabas sa kanya. Although very good po yung kanyang RSI, pati po yung kanyang MACD. Kaya lang hindi kasi maganda yung candle na form sa kanya. So magkakaroon ng retest si PXP next week. Antabayanan po natin yan. So next po natin si TBGI. So nagkaroon din siya ng breakout guys. So na-break niya yung MA9 natin saka yung MA20. So sa current price na 0.28, nagkaroon po siya ng 7.69 na gain. So maganda yung nangyari dito kay TBGI. So mukhang pinasok na nila lahat yung ating mga penny stock sa ngayon. So nag-aangatan po. So indication na very bearish po ang PSEI index natin kapag ito pong mga penny stocks natin ay nag-aakyatan ng bigla-biglaan. Ayan. So tingnan natin, possibly ito po yung trading channel ni TBGI. Kung medyo mas malakas siya, next ito try niya po sigurong basagan itong 0.299. Ayan. So maganda yung nangyari sa kanya kasi na-break niya yung kanyang consolidation ng kanyang mga RSI at umakyat ng konti yung kanyang MACD line. So hindi naman tayo ganun ka-bullish dito kay TBGI kasi long term downtrend po itong si TBGI natin. Ayan. So next po natin si Fruit. So guys, next natin itong si Fruit. So tignan natin kung ano yung nangyari sa kanya. So intact pa rin naman itong pattern na nakita natin kahapon dito kay Fruit. So pataas pa rin naman yung kanyang trend line. Pero ngayong araw na to, nag-consolidate lang po yung kanyang price at nag-loss siya ng negative 0.68%. So tingin natin, itatry niyang i-retest ng ilang beses itong current price niya. So lampas pa rin naman siya dito sa kanyang support line. At hindi tayo masyadong bearish dito kay Fruit kasi nag-hold po yung current prices niya. Ayan. So antabayan na natin next week kung maganda na yung index, baka sumabay sa pagtaas itong si Fruit. So maganda po kasi yung basing niya dito kasi meron na siyang higher low dito na nabuo. So next na lang yung kanyang next na higher high. Ayan. So bullish po ang expectation natin kay Fruit by next week. Ayan. Next po natin si CPG. So merong nilabas na news itong si CPG kaya bago po mag-closing umakyat po ng konti yung kanyang price, pero nung buong umaga hindi siya masyadong gumagalaw din. Ayan. So medyo malaki yung pumasok na volume dito kay Fruit guys. Tingnan mo. So merong mga actually selling siya, then suddenly nagkaroon ng breakout dito sa 0.54 itong si CPG. So maganda yung nangyari kasi na-break niya yung kanyang RSI at sumisilip pa lang naman yung kanyang MACD. Ayan. So tingin natin itatry i-retest ni CPG yung kanyang MA 100 by next week. So tingnan lang natin kung ano yung news na nabasa natin sa kanya. So meron kasing nag-post dito kanina bago mag-closing at dito sa social live page meron siyang ayan,
Okay, meron siyang follow-on offering na nilagay dito. Ayan, so basahin po natin kung anong sinasabi. So sabi ni Elise, CPG successfully raised 3 billion for the expansion. Ayan, kaya naman pala biglang nag-upsurge ng bago mag-closing itong price ni CPG. Ayan, so makikita nyo po medyo basag-basag kasi wala masyadong nagtitrade dito kay CPG, pero umakyat siya bago mag-close ng more than 3%. Ayan, so tignan natin next week kung maging catalyst yan para dire-diretso pong tumaas itong si CPG kasi nagkaroon na siya ng halos 4 times nang nire-retest niya yung kanyang support na around tignan natin 0.52. Ayan, so tignan natin by next week kung tataas pa rin itong si CPG. And then lastly, check natin si AXLM. So nasubaybayan natin to kanina, hindi masyadong umakyat yung price ngayon ni AXLM. Actually nagkaroon ng selling nung bago mag-closing kasi nag-loss siya ng negative 1.92%, pero nung umaga mataas po ang price nitong si AXLM kasi nag-gain po siya ng halos more than 3%, pero nagkaroon din ng profit taking bago siya mag-close. Ayan, so tingin natin upward pa rin naman tong si AXLM kasi yung trend channel po na binuo niya is upward pa rin naman yung kanyang direction. So Friday kasi at marami talaga nagpa-profit taking pag Friday. Ayan, so nasa loob pa rin naman siya na ating trading channel na upward ang direction. So tatry niyang i-retest siguro next week yung support niya dito sa 3.03 or possibly 3 pesos. Ayan, so yun po yung ating mga na-review sa week na to sa ating stock trendings. At happy weekend. So may hindi maganda yung ating index for the past few weeks. So tuloy lang natin next week at yung mga pag-aaral natin. So guys, lagi ko sinasabi, huwag niyong kalimutang mag-subscribe dito sa ating YouTube channel na Palaboy Trader. Ayan, salamat po.